Gumastos ang pamahalan lungsod ng Pasig ng halos 1.3 bilyong piso para sa laptops, tablets at computer programs sa pagkasa ng blended learning system sa mga pampublikong paaralan. At para lubos ang pagtulong sa mga guro at mag-aaral, sinabi ni Mayor Vico Soto na maglalagay din ng internet center sa mga paaralan para sa internet connectivity na lubang kailangan para sa online learning system. Naglaan po ang pamahalaan ng PASIG ng pondo na halos 1.3 billion pesos para sa pamahagi ng tablets, para sa bawat mag-aaral ng mga pampublikong paralan ng PASIG, uh, para sa mga guro, uh, mga laptops, para din po sa mga estudyante na may ICT needs, uh, katulad po ng mga junior high students sa Science High School po ng PASIG, uh, may laptops po yun. And then uh, yung pag... Uh, Bibigay po ng suporta sa pagprinting printing sa, sa printing, mga RISO machines. And then uh, we're working also on the internet connectivity of our schools uh, through our private partners also. Dahil naurong pa ang muling pagsisimula ng mga klase sa Oktubre 5, nagkaroon pa ng karagdagang panahon ng pahamalan lungsod para sa pagsasanay ng kanila mga guro sa new normal education. Yung mga training naman, uh, nag-adapt po po tayo. Uh, yung dapat face-to-face. -face. Siyempre, iba pa rin yung training. Halimbawa po, yung nanay-tatay teacher training camps, mas maganda po yan in-person po talaga, face-to-face. -face. Pero hindi nga po pwede. Uh, delikado ang panahon sa ngayon. Uh, hindi po pwede yung face-to-face learning. -face so, nag-adapt po tayo via Zoom and Facebook Live. Uh, combination of both po yung ginawa natin. Hindi man tayo makapag-training camp, ginawa po natin, meron pa rin workshop. Again, with the help of uh, several private partners in our uh, DepEd division in Pasig. Bago pa man ang pandemya, ibinahagi ni Soto na napaghandaan na nila ang muling pagbubukas sana ng mga paaralan ngayong taon. Now, before COVID, before ECQ, uh, maraming plano, maraming programa at proyekto ang DepEd kasama ang lokal na pamahalaan ng Pasig. Nagsimula po kami sa renovation of school facilities, uh, Halos lahat po ng mga gusali at pasilidad ng ating 44 DepEd school sa Pasig ay nasimulang gawin uh, and then yung mga interventions para sa training ng kahit na mga magulang, yung mga nanay tatay teacher training camp natin, uh, summer reading camps, and then mga plano natin for participatory governance, yung pagpapalakas ng school governing councils uh conduct ng mga town hall meetings, expanded local school board, and then yung scholarship program na uh, every year kinataasan natin yung bilang ng mga benepisyaryo. However, because of COVID-19, we know that many of our plans and programs and projects have unfortunately been delayed. Bagamat naanod ang lahat ng kanilang mga plano dahil sa pandemya. Sinabi ni Soto na kasabay ng pag-iisip nila ng mga pamamaraan para harapin ang COVID-19, hindi nila nakalimutan ang edukasyon. Ang uh, dalawa sa keyword natin sa season na ito ay una, adaptability, pangalawa, synergy. Uh, dahil hindi da dapat hindi po tayo dapat uh, tumigil sa ating trabaho, specifically sa larangan ng edukasyon dahil may isang pandemya. Hindi naman po pwedeng isang taon o higit pa na titigil ang pag-aaral ng mga kabataan natin. So kailangan na maging adaptable po kami, kaming mga mayor, kami pong nasa lokal na pamahalaan para assist din ang Department of Education, magtulungan tayo para tuloy-tuloy ang pag-aaral ng ating mga kabataan. Sumabay ang pag-iral ng enhanced community quarantine sa graduation season at sa Pasig, gumawa ng paraan si Soto para mairao sa mga pagtatapos ng graduating students at hindi rin naman napabayaan ang libo-libo pang mga mag-aaral sa lungsod. So, nung nag-ECQ po, siyempre, uh, crisis mode po. So, anong, gumawa po kami ng mga immediate interventions para maibsan ng kahirapang dulot ng COVID-19, dulot ng ECQ, uh, maraming nawalan ng trabaho, yung mga arawan sumisweldo. So, nagbigay po ang pamahalaan ng food coupons for each public school student. Uh, na uh, So, kung apat po yung... Uh, Uh, mag-aaral ng isang pamilya, apat din po na sets ng food coupon yung natanggap nila uh, para tuloy-tuloy nutrisyon ng mga bata, kumakain sila ng maayos. And then yung graduation, uh, nag-adapt din po tayo kasi bawal po ang face-to-face -face meetings, bawal po ang traditional graduation. So na namahagi po ang lokal na pamahalaan ng graduation package para hindi naman isipin ng mga graduating students na parang nakalimutan na natin sila so may certificate po yun may medals at cash incentives para sa mga honor students and then grocery food packs po para sa lahat ng mga uh, graduating students sa scholarship program naman po natin eh uh, ah, binabawasan natin yung uh, uh, yung pila uh, sa pagador o yung uh, pagbibigay ng cash So we shifted uh, ang, magandang uh, isang magandang resulta nitong COVID-19. Mas open ang mga tao ngayon sa mga ibang pagbabago katulad ng mga e-payments or cashless uh, transfer. Sa unang araw ng susunod na buwan ay sisimulan nang ipamahagi ang laptops para sa mga guro at tablet sa mga mag-aaral na mga pampublikong paaralan sa lungsod. Janice Cosio Radio Inquirer, 9 Benta, Bayan Nagtatanong, Mamaya Nag-uusisa.